Kate's personal voice. Naging maayos ang paglipat ko sa France kahit mag-isa ako sa aking penthouse. Araw-araw pa din naman ako na nakikibalita kay Danica sa mga pangyayari sa Pilipinas. Masaya ako nakabalik na sa mansyon ng mga Monterde, sina Nanay Sheila at Charles. Nakakulong na din ang punot dulo ng kaguluhan ng kanilang pamilya. Si Tita Catherine, ang ina ni Lance. Pero inaalala ko pa rin na magkasama sa isang bubong sina Lance at Charles. Hindi ko maiwasang mag-alala na baka magiganti ito at saktan si Charles. Araw-araw ko ding ini-stalk ang account nito gamit ang fake account na ginawa ko. Kahit paano naiibsan ang pangungulila ko dito. Tanggap ko nang hindi ko mapapalitan si Hannah sa puso nito. Kaya pinipilit ko na lang ang sarili ko na magpatuloy at nililibang ang sarili dito. Mabilis na lumipas ang mga araw at graduation na namin. Kahit hindi naka-attend ang pamilya ko ay okay lang dahil may mga naging barkada naman ako dito na madalas kong kasama. Pagkatapos kong graduate ay naging happy-go-lucky na lang ang routine ko. Panay hangout at pagsa-shopping lang ang pinagkakaabalahan ko. Pilit na nililibang ang sarili para makalimot sa mapait kong karanasan. Pero kahit anong gawin ko, hindi ko siya magawang kalimutan. Nasasaktan pa rin ako sa tuwing naaalala ang huli naming pag-uusap. Nangungulila pa rin ako dito at palaging sinusubaybayan ang ganap niya sa FB account niya. Isang araw habang naglilibot ako dito sa loob ng mall, natigilan ako nang makita ang pamilyar na mukha palapit sa kinaroroonan ko. Maging ito'y natigilan nang makita ako. Agad itong patakbong yumakap sa akin nang makilalang ako nga ang kaharap. Sisi! OMG! Kailan ka pa nandito? Bakit hindi ka nagsasabi? Nakakatampo ka ha? Masiglang saad nito na napahaplos pa sa mukha ko. Almost 2 months ago. Pasensya ka na. Nag-transfer kasi ako dito kaya naging busy sa school. Ani ko, napakunot no ako na lumapit sa amin ang binatang foreigner na ka-holding hands dito kanina na binitawan pagkakita sa akin dahil tinakbo ko. What's going on here, babe? Tanong nito na palipat-lipat ng tingin sa amin ni Hannah. Lalo kong napakunot noo nang tinawag nito si Hannah ng babe. Oo nga Hannah, what's going on? Ngumito naman itong yumakap sa braso na lalaking kasama na ikinalunok ko. Jeff, this is Kate, my best friend from Philippines. Sisi, siya si Jeff, boyfriend ko. Napakuyom ako ng kamao at parang binuhusan ng malamig na tubig sa pagkumpirma nitong may ibang boyfriend ito dito. Kung ganoon ay niloloko niya lang si Charles na LDL boyfriend nito sa Pilipinas. Mag-usap tayo. Walang emosyong saad ko at nagtungo sa restroom nitong mall na kinaroroonan namin. Ano yun? Bakit may boyfriend ka dito? Hindi ba't nasa Pilipinas ang kasintahan mo? Who named Charles? Singal ko pagdating namin sa restroom. Come on, sisi. Tingin mo ba talaga saseryosohin ko si Charles? Oo, gwapo siya, matangkad, makisig. Pero hanggang dun lang siya. Manong siya iharap sa pamilya ko? Mahirap lang sila and worst, baluwang ina niya. Nagpanting ang pangako at mabilis na dumapo ang palad ko sa makinis nitong mukha na ikinatagilid nito. Sa lakas ng sampal ko ay bumakat ang marka ng palad ko sa pisngi nito. Nanginginig ang buong katawan ko sa galit na niloloko lang pala niya si Charles. And worst, minaliit nito ang estado ng buhay nila. Lalo na ang kutsain nito ang sariling ina ng kasintahan. Nalalaki ang mga mata nito na napahaplos sa pisnging sinampal ko. Sisi, why did you slap me? Nanginginig ang boss na asik nito. Mahal na mahal ka ni Charles pero pinagloloko mo lang pala siya. I can't believe you, Hannah. Pero mabuti na rin nakita at narinig ko mula sa iyo mga katagang kung paano mo kasuklaban at kutsain ng kanyang ina. Ngayon, lumabas na rin ang totoo mong kulay. Makakasa ka makakarating ito sa kanya. And, for your information, Nanay Sheila is just pretending at hindi sila mahirap dahil kung tutusin, mas mayaman pa ang pamilya nila sa inyo.
Bulyaw ko na ikinaputla nito at napaatras na natutulala. Napangisi ako tumakbang palapit dito na tinatapik-tapik sa balikat, kaya napatingin ito sa mga mata ko. Surprising, isn't it? Try to research on social media, sissy, so that you'll know what's going on. Hindi yung puro kalandi na inaatupag mo at nahuhuli ka na sa mga kaganapan sa LDR boyfriend mo. Ex-boyfriend na nga pala. Dahil sinisiguro ko sa'yo, ako mismo magsasabi kay Charles sa mga natuklasan ko. Go! Fetch your dog there. Who's waiting for you? Panguyam ko na nakangising aso dito. Naluha ako paglabas ng restroom. Sobrang bigat ng dibdib ko sa mga natuklasan ko. Mahal na mahal siya ni Charles, pero heto siya at may boyfriend din pala dito habang si Charles ay nasa Pinas na naghihintay sa pagbabalik ng girlfriend nito. Bakit ba napakadaya ng tadhana sa atin, Charles? Panay ang tungga ko sa bote ng red wine na iniinom ko habang nakatanaw sa paligid dito sa balcony ng penthouse ko. Napapailing na lamang ako na ipinagpalit at mas pinili ni Charles sa akin na isang katulad ni Hannah. Kawawa lang ang baby ko. Hindi karapat-dapat si Hannah sa pagmamahal nito. Naglolo ko na nga dito, ang lakas pa ng loob na kutsain ng babaeng nagsilang kay Charles. Ang laki na nga ng pinagbago niya. Hindi na siya ang Hannah na best friend ko noong high school na isang mahiyain, mahinhin at magalang na bata. Napatingin ako sa cellphone ko na naka-wallpaper ang nakangiting mukha ni Charles. Mapait ako napangiti kasabay ng pagtulo ng luha ko habang marahan na hinahaplos iyon. Kung sana ako na lang eh. Bakit ba kasi hindi na lang ako, Charles? Mas lamang naman ako sa kanya sa lahat ng bagay. Ano bang meron siya na wala ako? Parang hibang kong pagkausap sa larawan nito. Napapitlag ako nang biglang mag-ring ito at nag-appear ang mukha ng pangalan ni Danica. Buddy? Pagsagot ko sa tawag nito at muling tumungga sa bote ng wine. Hey buddy, kumusta ka? Kailan ang balik mo? Natigilan ako sa masiglang bungad nito at napangisi. Bakit nga ba hindi? Ngayon ay hindi na ako makukonsensya na parang inaagaw ko na si Charles sa kasintahan nitong best friend ko. Lalo na ngayon na nalaman kong hindi naman pala siya mahal at itinuturing na boyfriend ni Hannah. May sapat na akong dahilan para ako ang piliin niya sa amin dalawa. Still there, buddy? Napapitlag ako sa untag nito sa pagkakatulala ko. Yeah, I'm still here, buddy. I'll think about it. Dinig ko namang napahinga pa ito ng malalim sa kabilang linya. Buddy, sige na. Bumalik ka na. Hindi mo ba kami namimiss? Paglalambing pa nito sa tonong nagtatampo. Nakikinikinit ako na nag-iinarte na naman ito para mapapayag ako. Sige na nga, I'll fix my things. Natigilan ito na kalaunay naghiyawan at iritan sila sa kabilang linya. Sabi na nakikinig silang lahat sa usapan namin ni Danica. Napailing na lamang ako. Kahit mahigit 2 buwan ko lang silang hindi nakasama ay nakakamiss din naman ang mga baliw kong kaibigan. Ramdam ko ang malaking puwang sa puso ko sa pagkakalayo sa kanila. Malaking bahagi na sila ng puso ko at buhay ko. Kaya ang hirap ding malayo sa kanila. Napapitlag ako sa mahinang pagtapik ng stewardess namin sa balikat ko. Sorry ma'am, nakalapag na tayo. Bagalang napaumanhin at pagbibigay alam nito. Napaayos ako ng upo at napahilamos ng mukha. May hangover pa kasi ako. Idagdag din na napuyat ako kakaisip sa baby ko kung paano ko na naman kaya ito kukulitin sa pagbabalik ko. Thank you. Ani ko na mag-abot ito ng bottled water. You're welcome, ma'am. Napapayo ko pa ito bago ako iniwan. Napahinga ako ng malalim at bumaba na rin ng airplane. Napainat ako ng braso na nangingiting napapikit. Welcome back, Kate. It's time to chase your shy baby again. Parang sarang pagkausap ko sa sarili. Paglabas ko ng arrival ay napailing na lamang ako nang makita sa unahan ang 4 na baliw kong kaibigan na siyang sundo ko. Panay ang linga ng mga ito sa mga nagsisidatingan. Napalapad ang ngiti ni Jessica nang mahagip ako ng paningin nito kaya siniko ang katabing si Danica at Leia
Nainguso akong palapit na sa kanila. "Welcome back, buddy!" Panabay na sigaw ng mga ito pagkakita sa akin. Napailing na lamang ako na agaw atensyon tuloy kami dito sa airport dahil ang mga baliw kong kaibigan may patarpulin pa talaga ng pangalan at mukha ko. "Thank you very much." I smile and hug them one by one. Napahawak pa ako sa dibdib na animoy touch na touch na mapasadahan ang hawak nilang tarpaulin ko. Kala mo na may kitagal kong nawala. "Where's Karen?" Nagkatinginin pa ang mga ito sa tanong ko na nalalaki ang mga matang napabaling sa akin. "Nagpaiwan eh. Baka daw masira niya ang mood mo." Ani Jessica sa malungkot na tono. "What?" I pick up my phone and immediately called my witch friend who's missing in action. "Hello? Hi Kate." Alanganing sagot nito sa kabilang linya. "Tom, buddy, where are you? Don't you miss me?" Lambing kong ikinabilog ng mga mata ng mga kaharap ko. "Nasa bahay ako eh." Mahinang sagot nito. Napahinga ako ng malalim na napahawi ng buhok ko na nakalugay. "Let's hang out tonight. Same place. I expect you there." I intentionally ended the call before she protested. "What?" Takang tanong ko sa apat na nalalaki pa rin ang mga mata sa akin. "Okay na kayo? You're not mad at her anymore?" Hindi makapaniwalang bulalas ni Jessica. Nakangiting tango ko. Sabay namang napayas ang mga ito at muli akong pinagyayakap. Lumabas na kami at sumakay sa sundo kong white limousine. "Thanks God. I thought habang buhay ka ng galit sa kanya dahil sa lance na iyon." Ana Leia na nagpakunot ng noo ko. Pangiti-ngiti lang naman si Danica sa tabi. "What are you saying? Hindi naman ako nagalit sa kanya dahil pinag-iwalay niya kami ni Lance. In fact, I'm thankful of what she did. I got mad at her for betraying me, for ruining my trust. Kung sana sinabi na lang niya na gusto niya si Lance, hindi kami nag-away. Kaya ko namang ipaubaya eh." Sad ko na ikinatigil ng mga ito. "Pero bakit broken-hearted ka noon?" Ani Erica na napapapilig ng ulo. "Ayun ba?" Napatango-tango ako na napahimas ng baba. "Because I found out that Charles' girlfriend is no other than Hannah. You know her, right? My best friend since high school. That's why I feel broken at that time. I like Charles that much, but I don't want to hurt Hannah. Pero sa bandang huli pinili ko pa rin ipaglaban siya, but he chose Hannah against me. Pero pagdating ko ng France, I found out that Hannah is cheating on the relationship and worst, minaliit niya ang pamumuhay nila at kinutya si Nanay Ella. The nerve!" Nagigigil kong saad. Natigilan ang mga ito at namutla at nagkatinginan sa isa't isa. "You mean, my boyfriend siya sa France?" Ani Erica na nalalaki ang mga mata. She even introduced that guy to me." Tumatango-tango sagot ko. Minaliit niya ang estado ng buhay at kinutya si Tita Sheila nung nagpapanggap pa itong baliw. Segunda, na Leia na nalalaki din ang mga mata. I just nodded. "Yeah." Sa galit ko nga, nasampal ko siya at nasabing hindi totoong baliw si Nanay Ella at mas mayaman pa kung tutusin sila Charles kaysa sa kanila. Nasamid ang mga ito na sabay-sabay pang napaubo at ikinatawat iling ko. "Kaya pala," natutula lang saad ni Erica. "Kaya pala ano?" Takang tanong ko. Tumikim lang naman ang mga ito at nag-iwas ng tingin sa mga mapanuring mata ko. Pagdating namin sa mansyon, dito na kami kumain bago tumuloy sa aming bar. As expected, nandito na si Karen na mag-isang umiinom sa may counter. Nag-aalangan pa itong yumakap sa akin. "Tom, namiss ko din ang bruhang to. Sa aming anim pareho kaming may pagkaprangka kaya madalas asot pusa kami. But not in a bad way." Yes, finally. The first ladies is completed again. Masiglang bulalas ni Jessica na sinang-ayunan ng tatlo na nakiyakap sa amin ni Karen. Napapatalon pa ang mga itong tuwang-tuwa na nandito na ako at nagkaayos na kami ni Karen sa ilang buwan na hindi namin pagpapansinan. "I miss you, buddy."
Thank you. I'm sorry again. Maluhaluhang saad nito pagkakalas namin sa isa't isa. Napangiti lang akong ginulo ang buhok nito. I miss you too, buddy, and I'm sorry. Naging makasarili ako at hindi naiisip ang maaari mong maramdaman. Umiling-iling lang naman ito na muli akong niyakap ng mahigpit. Kahit paano'y gumaan na ang loob ko na maayos na kami nito at balik muli sa dati ang samahan namin. Masaya, maingay at magulo kami nagdiwang sa aking pagbabalik ng mga kaibigan ko. Madaling araw na nang umuwi kami na sa kondo ko kami tumuloy na 6. Napag-alaman ko rin mula kay Karen na kaya pumayag itong maging girlfriend ni Lance ay para pagselosin ako at habulin siya. Ano ako aso para maghabol sa kanya? Dala ng kalasingan at pagod ay agad kaming nakatulog. Si Danica at Karen ang katabi ko dito sa master's bedroom. Sa guest room naman sina Leia, Erica at Jessica. Kinabukasan nagising ako mag-isa na lang sa kwarto. Kumikirot pa ang ulo ko dala ng jet lag at hangover na naman. Normal na nga sa aking hangover akong gumigising magmula nang iniiwasan na ako ni Charles. Umangon na ako at naligo para maibsan ang sobrang bigat ng ulo ko. Nakarob lang ako lumabas ng banyo at nagulat nang mabungaran si Danica sa sala na prenteng nakaupo at nanonood ng movie. Marami din pagkain sa mesa na nilalantakan niya. Pasta, pizza, ice cream, donuts, fried chicken, cake, fries, and drinks. Ang sarap ng tulog mo ah. Anito na sa TV nakamata. Sarap din ang kain mo. Natatawang komento ko na nakiupo na dito. Napabungisgis pa itong inabutan ako ng orange juice. Nasaan ang iba? Takang tanong ko dahil ito na lang ang nandito. Umuwi na muna. Magkita daw tayo mamayang gabi. Nagpaiwan ako dahil miss na miss pa kitang bruha ka. Natatawang sagot nito. Natouch naman ako na parang batang naglalambing na yumakap dito. Oh, so sweet naman. So, what's your plan? I thought you'll stay in France for good. Anito. Yeah, but I changed my mind. Sagot ko tumampot ng pizza. Napaubo naman ako sa sunod na tanong. Is he the reason why you came back? You still love him, do you? Napatangu-tangu lang naman ako. Napahinga pa ito ng malalim na muling sa TV, bumaling. Yeah, may lakas ng loob na ulit akong kulitin siya. Ngayon pa, na alam ko nang hindi naman talaga siya mahal ni Hannah. I think it's better for you if you'll just let him go, just like before. Come on, buddy. Marami pa naman dyang iba. Ayoko nang makitang muli na durog ka at namamalin mo sa akin niya na mahalin at piliin ka niya. Please, buddy. Kalimutan mo na siya. Seryoso na ito at kita ang lungkot at awa sa akin niyang mga mata. Noon yun, iba na ngayon, buddy. May girlfriend na siya at next week na ang engagement nila. Saad nito sa malungkot na tono. Napalunok ako at parang binuhusan ng tubig sa narinig. Naiiyak kong tanong. Napabuntong hininga ito at malungkot na tumitig sa akin. Your best friend, Hannah. Charles' first noble voice. Kabado ako habang inaayos ang suit ko. Iniintay na ako sa venue para sa engagement namin ni Hannah dito sa exclusive hotel namin. Makailang beses akong napabuntong hininga habang tinititigan ang sarili sa refleksyon ng salamin. Dapat masaya ako eh. Nasa akin na lahat. Marangyang buhay, kasikatan, good looks, at girlfriend na ilang saglit na lang ay magiging fiancé ko na. Pero kahit tiyain ko ang sarili, alam kong hindi ako masaya dahil wala sa tabi ko ang babaeng pinakamimitihi ko. Kasalanan ko rin naman kung bakit siya lumayo at hindi na muling nagparamdam. Hiningi ko yun sa kanya at alam ko nadurog ko siya noon. Bagay na pinagsisisihan ko gabi-gabi. Kung pwede ko lang ibalik ang oras, gagawin ko. Mabawi lang ang mga sinabi ko pero tapos na iyon. Nangyari na at hindi ko na mababawi pa. Kinalma ko na muna ang sarili at pinilit na ngumiti. Pagkababa ko ay marami ng bisita naghihintay. Masigabong palakpakan ang sumalubong sa akin sa entrance pa lang ng venue.
Pilit ang ngiting ginagawad ko sa lahat lalo na't panay ang kaslap ng mga kamera sa amin. Kahit napaka-elegante ng pagkakaayos sa venue ay hindi ko magawang magdiwang. Maging nang makita ko si Hana na nakasuot ng evening gown ay hindi ko magawang humanga. Hindi tulad nung nakita ko si Kate sa kasal ni Leia. Nakakatulala at sobrang bilis ng tibok ng puso ko pagkakita ng maayusan nito. Maging si Mommy ay kita ang lungkot sa kanyang mata. Ni minsan ay hindi rin nakita ang pagningning ng kanyang mga mata sa tuwing kaharap o kausap si Hana. Hindi tulad ng kay Kate na bakas ang tuwa at gusto nito sa kaharap. Congratulations, Charles, Hana, for your engagement. Parang nag-slow motion ang paligid na bumungad sa harapan namin ang 5 kaibigan ko pero ang nagpatigil sa akin ay ang babaeng naka-skin tone tubeless long dress sa kanilang likuran. Nagmistula itong crown princess sa tindig at pagkakaayos. Tuwid na tuwid itong dahan-dahang naglalakad ng red carpet habang panay ang kislap ng camera dito. Lalo pa siyang gumanda at bumagay ang light makeup at kulay ng damit nito na hakab sa kurba ng pangangatawan. Naagaw niyang atensyon ng lahat maging ng media na halos dagsain na ito. Para tuloy, siya ang star of the night at hindi si Hana na fiancé ko. Hindi ko alam kung bakit nagmamadali na ito ngayon na magpakasal na kami. Malabo na rin naman sa amin ang lahat ni Kate kaya sumang-ayon na lamang ako sa alok ni Hana lalo na't dinala nito ang mga magulang sa mansyon at pinakilala kong long-time boyfriend nito. Napabalik ang ulirat ko nang mahina kong kinalabit ni Danica at kinandatan sa pagkakatulala ko sa kaharap. Napakaganda ng ngiti nito na lalo nang nagkatinginan sila ni Mommy. Para akong natuod sa kinatatayuan ko. Ni hindi ako kumukurap dahil baka maglaho siya sa paningin ko. Napalabi akong nakamata lang dito at hindi na malayan ang pagtulo ng luha ko na agad kong pinahid habang nakatitig sa kanila ni Mommy na mahigpit ng nagyayakapan at inakay na siya nito palapit sa kinatatayuan namin. Ramdam ko din ang pagkabigla ni Hana sa pagdating nito at katulad ko ay para nang natuod sa kinatatayuan. Congratulations to the both of you. Nakangiting bate nito na unti-unting napangisi pagkabaling kay Hana na ngayon hindi na makatingin sa kanya ng diretsyo. Namunot ang noo ko na nagpalipat-lipat ng tingin sa dalawang mag-best friend na makahulugan ng tingin na iginagawad ni Kate habang hindi na makatingin si Hana sa mga mata nito. Thanks. Nautal ko sagot. Muli itong ngumiti na bumaling sa akin. Natigilan ako nang walang alinlangang yumakap ito sa akin ng sobrang higpit, tulad ng paraan ng pagyakap sa akin dati. Napangiti akong hindi na malayan ang sarili na yumakap din dito ng sobrang higpit. Nangilid ang luha ko nang sa wakas ay kaharap ko na ito. Nagbalik na siya at ngayon yakap-yakap ko na sa bisig ko. Sobrang miss na miss ko na ito. At ngayong nakakulong na ito sa bisig ko ay wala na akong pakialam kahit pinapanood na kami ng lahat. I miss you, baby. Lalo kang gumuwapo. Napalunok ako sa ibinulong nito at nakaramdam ng libu-libong boltahe sa katawan nang dinampian nito ng magaang halik ang punong tenga ko na walang pakialam kahit na nakamata sa amin ang lahat, lalo na si Hana nasa tabi lang namin. Pero kakatuwang maging ako ay walang pakialam sa paligid dahil tanging siya lang ang mahalaga sa akin sa mga oras na ito. Umaling ito kay Hana at niyakap din ito at may ibinulong na lalong nagpamutla kay Hana. Okay ka lang? Baling ko kay Hana na nakaupo sa table namin. Kaharap ang lahat ng bisita dahil napakatahimik nito na kitang kabado at namumutla. Okay lang, babe. Don't mind me. Nautal pa nitong sagot na pilit na ngumiti. Napatango-tango akong muling bumaling sa gawin nila Kate at mga kaibigan nitong masayang nagkukwentuhan. Parang pinipiga ang puso ko at hindi mapigil ang pangilidan ng luha nang makitang mukhang nakamove on na ito sa akin at walang pakialam kahit na ikakasal na ako sa best friend nito. Pero ang lalong dumurog sa puso ko ay ang paglapit at pagyakap ng stepbrother ko sa kanya at hinayaan niya lang ito. Para akong sinasaksak ng paulit-ulit sa puso ko nang gumanti ito ng yakap at magkahawak kamay na magkatabing inakay sa lunch sa table nilang magkakaibigan.
Panay ang tungga ko ng wine habang tanaw ang kinaroroonan nila Kate na masayang nakikipagkwentuhan sa mga kaibigan at kay Lance na katabi nito. Mapait akong napapangiti dahil mukhang maayos na silang muli ni Lance. Nakitang napakalapad ng ngiti na nakatitig sa katabi. Naagaw ang atensyon namin na mag-announce ang coordinator at na-request na kumanta si Danica para sa amin lahat. Nakangiti naman itong nagtungo sa stage na napayuko pa bago nagsalita. Good evening everyone. Pasensya na. I would like to pero medyo may sore throat ako. But no worries. My friend Kate can do. Napanganga ko sa isinaad nito lalo na't tumayo si Kate na inalalayan ni Lance na inihatid sa stage na magkahawak kamay. Magiliw nitong tinanggap ang wireless microphone kay Danica na pasimple pa siyang kinindatan bago bumaba ng stage na inakay din ni Lance pabalik ng table nila. Sobrang bilis ng kabog ng dibdib ko na nakamata dito. Pero para akong dinurog ng magsalita ito at bumati sa lahat. Good evening everyone. Panimula nito na ikinapalakpak at hiyaw ng paligid habang binabatingting ng kubyertos ang wine glass ng mga ito. Matamis naman itong ngumiti na napayuko pa bago nagpatuloy. I met 1,000 guys before, but no one of them captured my attention until one day, for the first time, I saw a simple handsome guy who captured heart and attention. And when our eyes met, my heart beat so fast. I know it sounds corny but I fall in love with him at the very first sight. And I want to dedicate this song only for him and still hoping to win him back. Nagpalakpakan muli ang lahat nang magsimula ng tumugtog ang musika. Napayuko ako at pasimpleng nagpahid ng luha sa madamdaming pagkanta nito, lalo na't napakalambing at lamig ng boss nito. Lalo akong nagsisisi sa pandudurog ko noon sa kanya dahil ramdam kong ako ang binabanggit at inaalaya nito ngayon ng sad song na kinakanta nito. Napalabi akong sinalubong ang mga mata nito nang mapatingin ito sa gawin namin ni Hannah na mataman na akong tinititigan sa mga mata. Kita ang lungkot sa mga mata nitong tulad ko ay nanunubig na rin. Matapos nitong kumanta ay pinalakpakan ng lahat at matamis pa itong umiti na napayuko. Parang pinipiga ang puso ko na muli itong sinundo ni Lance na magkahawak kamay na bumaba ng stage at nagtungo sa table nila. Ni hindi na nga niya ako nalingon dahil panay ang bulungan nila ni Lance at hindi maiwasang pagbulungan sila ng mga bisitang si Lance. Ang binabanggit nito, lalo't alam naman ng lahat na dati silang magkarelasyon. Mapait ako napangiti at nag-excuse kay Hannah na magbabanyo na muna ako. Pagdating ko ng banyo ay hindi ko na mapigilan ang sariling magwala. Ang tanga mo kasi, Charles! Ang tanga-tanga mong nagpadaig ka sa takot! Sigaw ko sa kaharap kong salamin na pinagsuntok ang mukha sa refleksyon. Baby, nabitin ang kamao ko na hindi ko na malayang dumudugo na sa pagkakabasag ko sa salaming pinagbuhusan ko ng galit ko. Tomit, what do you think you're doing, ha? Singhal nito at hinila ako ng lababo. Napalabi akong panay aragasan ng masaganang luha ko habang nakamata dito na puno ng pag-aalala ang mga mata nito na maingat na hinuhugasan sa sink ang kamao ko na dumudugo at may mga bubog na bumaon. Maingat itong nililinis. Binalutan din ito ng panyo ang kamao ko matapos nitong malinis. Ano ba? Hindi ko na tinapos ang pananarmo nito at siniil ang mga labi nito na ikinatawa pa nito bago yumapos sa bato ko at hinila akong papasok ng cubicle habang mapusok na nitong tinutugon ang mga labi ko. Napahaplos ako sa kabila ang pisngi nito na matamang pinakatititigan ito sa mga mata. Kahit may bahid ng lungkot ang mga mata nito ay kita ang pagningning ng mga mata nitong matamis na nakangiti sa akin. Parang malulusaw ang puso ko na nakangiti na ito sa akin at kahit wala pa kaming masinsinang pag-uusap ay parang nagkakaunawaan na ang mga puso namin. Did you miss me? Nakangusong saad nito na pinalungkot ang tono. Sobra, baby. Napangiti itong mas nagningning ang mga mata. Now, you're calling me your baby, huh?
Nangingiting tudyo nito. Napatikom ako ng bibig at pinipigilang mapangiti. Gagawin mo ba akong kabit, baby? O pakakasalan mo ako? Napalunok akong ikinahagikik nito. Ikaw, ano bang gusto mo? Alanganing tanong ko. Ikaw ang gusto ko, baby. Alam mo yan. Napalapad ang ngiti ko sa isinaad nito.